Hello mga moms, samahan niyo akong unboxing tong Highchair na nabili ko sa Amazon. Ang brand na nabili ko mga moms ay Candy Craft na yummy. Yan. Kaya itong napili ko mga moms kasi ang ganda ng ratings niya at mura lang siya sa mga ibang nakita ko sa Amazon. At saka mga moms, Amazon is life talaga ngayon, lalo na ngayon may pandemya at saka may baby. Hindi ko na kailangan lumabas, bumili ng mga ganyan, mga high chair, mga plato-plato niya. Ganyan. Amazon is in this pandemic. Yan. Bumili na ako ng high chair mga moms kasi 5-month-old na yung baby ko at i-start ko na siyang kainin ng solid food. Yan. Mga moms, malalaman nyo kung ready nyo yung baby nyo ng kumain ng solid food if kaya niya nang i-lift yung head niya. Yun ang based on my research. Kasi kasi pag hindi pa niya kaya, may chance na mabibilaukan yung baby. Pinakakain niya na. Yan. 4 to 6 months guys. Pag lagpas na siya ng 6 months, sobrang late naman yan. Pero mag-start talaga siya ng 4 to 6 months. Yan. Yan guys, ang cute-cute niya. Yan. Cute ng color. At saka essential siya guys. Pag nag-start na ng solid food. Essentials talaga ang high chair. Yan. Na ano siya guys, yung papaan niya na napapaliit siya. Yan, nahihiga din yung upuan niya. Yan. Pwede siyang ilagay sa gilid if hindi nyo munang gagamitin. Yan, kasi nayupo yung paa niya. Yan, that's all. Magre-review na lang ako guys pag maganda or hindi. Bye!